Sige. Okay, mayong buntag KapWest. Mayong buntag sa tanan nato mga viewers, no? Mayong buntag sa karong buntaga, karong adlaw ako ang inyong makauban. Nga igiubanan ni Ma'am May Galong, akong kauban karon nga mag-angkor karong adlaw. O akong ginaawhag ang tanang magtutudlo, ginikanan ug atong mga kabataan nga mag-view kita online, no? Makita kita sa Facebook og sa YouTube. Og karong adlaw usa na pud kini ka mabulokon og mahinungdanong adlaw, diin makakutlo kita og bag-ong kaalam nga ihatag kaninyo sa Sibyahanan sa KapWest ang SibyaEskwela. No, una sa tanan mayong buntag sa ato ang Division Superintendent Ma'am D. Silva, sa atong Assistant Division Superintendent Ma'am Rebecca Sagot, ug sa ato ang abtik, no, maabtikon nga magpasibya og maghatag kanatog mensahe sa ato ang Sibyahanan sa KapWest, ang ato ang CID Chief Dr. Edward Amugis, sa ato ang Public Schools District Supervisor Ma'am Sara Passion Cobar. Maayong buntag kaninyo ma'am og sir. Og sa katong wala pa naka-tune in, we are inviting you o ginaawhag mo namo nga mo join na or mo stream na sa ato ang streaming karong buntaga. Gahapon nahuman na kita sa mga grade 4 o hangtod grade 6 nga presentasyon, no? Diin naghatag ang atong mga magtutudlo og mga kaalam og mga impormasyon mahitungod sa module og unod niini. Og karong adlaw ato ang masaksihan ang mga presentasyon nga ihatag kanato sa mga atong mga magtutudlo gikan sa grade 7 hangtod sa grade 9. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, teras ng silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagtatagtutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tulakaw,
all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me. Davao Region, Pinanggang Yuta, may bukid apo nga labing taas. Haring Agilan na sudmong langgam, waling-waling haras sa kamulakan. May ulawan, ug haring durian, lubi ug saging, bugas damian, yutang gimahal sa Davaoenyo, makugihong mga tao. Ang milangko, mga probinsya, mga dakbayan nagkahiusa, may gituuhan nga Dios. Davao de Oro, Davao Oriental, del Norte Occidental, del Sur, syudad sa Davao, Panabutagong, Samal Island, Mati ug Digos. Davao Region, gipanalipdan, mga bahanding kinaiyahan, yutang tabunok, daghanang nindot, nga kapanginabuhian.
garbo sa tanan ng Davao Region, among yuta nga gipangga. Sa mga kalikasan, magagandang kabukiran. Pagsasaka, negosyo, pagmimina, ang aming pangkabuhayan. Mamamaya'y maligaya sa dakilang lalawigan. Gobyerno, pribado, seryoso, nagkakaisa sa paglutas ng problema. Mga tao'y laging nagtutulungan, nangungunlad ang aming bayan. Kapayapaan ang aming lipunan, ang siyang hangarin ng lahat. Mamamaya'y maligaya sa dakilang lalawigan. Biyaya ng magandang kalikasan, kami nagkakaisa na dumakila ang bansa. Lakas ng aming buhay sa bayan ay ibibigay. Manatiling maglilingkod, magpahanggang sa libingan. Dahil sa biyaya ng magandang kalikasan, kami nagkakaisa na dumakila ang bansa. Lakas ng aming buhay sa bayan ay ibibigay. Manatiling maglilingkod, Davao del Norte, Okay, sa makausab, mayong buntag sa tanan. Okay, sa makausap, mayong buntag sa tanan, mayong buntag food partner. Okay, hello. Maayong buntag sa tanan, lahi-labi na sa atong mga kaubanang magtutudlo sa nga naa sa karon o na sila mga panimalay kay work from home o sa atong mga kinahanglan sa ginikanan, mga estudyante, school heads and principals, the different schools of Kapalong West District, o sa ato ang inahan dila sa Kubar. O another set of lessons and learning na pod kasi Sibyahanan kay panibagong lessons na pod ang ito sa atong mga maayong magtutudlo diri sa atong district nga makatabang gayud aron igiyar pagli ato mga ginikanan ug mga estudyante kung saan answer ang ilang mga modules. Yes, tama ka na, partner, no? Kung sa dili pa kita magsugod, partner, atong imbitahan on screen sa partner ang ato ang Public Schools District Supervisor, Ma'am Sara Pasyon Kubar, para maghatag ka nato og mensahe para karong adlaw. Hello, good morning mga maanyag o gambungan nga anchors sa Sibyahanan sa KapWest. Welcome ka Sibya Marlene and ka Sibya Kian sa to ang Thursday edition of the Sibyahanan sa KapWest.
intended for the junior high school, no? Ang ato ang pagsibya karong adlaw gikan sa grade 7 hangtod sa grade 10 kung dili ko masayop. Tama ba ko, kasibya kiyan? Yes, ma'am. Pero wala tay ma'am, presenter from grade 8. So walay presenter karon sa grade 8. Sige lang. Yes po. Basta tanan karon nga presentations para sa ato ang mga ginikanan ug ato ang mga learners for the for the junior high school, no? Grade 7 to grade 10. And yesterday nagipahinabo ang ato ang division man meeting, no? Sa tanan nga mga leaders sa Division of Davao del Norte o gipanguluhan sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. D. Selva, and makapalipay kayo, no? Akong mga partners kasi biyakian na ang ato ang programa karon sa Sibyahanan sa KapWest has been highly mentioned sa ato ang gipahinabo nga division man meeting kagahapon, no? Nakita gyud nila ang kaimportansya sa ato ang ginahimo karon nga intervention program, ug nakita nila ang dako nga naitabang niini para sa ato ang modular education, para sa sa ato ang new normal, no, nga edukasyon karong mga panahona. So for that, I would like to say thank you so much sa ato ang mga partners. Salamat sa 14 school heads of Kapalong West District, sa ato ang kapamilya, tibuok pamilya sa Kapalong West District, sa mga magtutudlo, ilabi na sa ato ang mga technical working group, the people behind sa atong Sibyahanan sa KapWest, sa gipanguluhan ni Sir Bayani Isputon, and to his partner, si Sir Alan Itorma, no, ang atong counterpart sa secondary, si Sir Alan Itorma. Salamat kayo, no? Salamat kayo sa inyong makanunayon ug walay puas jud na suporta sa atong intervention program. I know ato ang magtutudlo atong mga presenters, they are not this is not an easy task, no? This is not an easy task for them. But yet at the end of the day, ang pinaka-importante nagahimo tanini para sa ato ang mga kabataan, para sa atong mga ginikanan, sa atong mga stakeholders nga nahibalo jud ko nga nalisdan, no, nalisdan sa ato ang new normal situation karon. Update lang nato sa nagakahitabo karon sa atong palibot. Kanunay tanong magpadayon sa pag-amping tanan mga teachers, atong mga teachers sa Kapalong West District, atong ihangyo nga matag-isa ka nato mag-amping ta, no, maipadayon nato ang gyud hugot nga pag-amping tungod dining nagakahitabo sa ato ang kahimtang karon sa atong palibot karon nga nagakadaghan ang mga COVID positive, and in fact nanay atong mga kaubanan, no, sa DepEd na natakdan, no, natakbuyan nining virus, and napoy uban karon nga naga-undergo og quarantine, self-quarantine and self-isolation. So ang ako ang hangyo lang sa matag-isa kanato ang kanunay nga pag-amping, ilabi na sa ato ang mga magtutudlo, no, sa pag-deliver sa atong mga modules, sa pag-deliver pagkuha sa mga modules, atong kanunay nga ipadayon jud og pahugtan ang ang atong health protocol nga pagahimuon aron nga maampingan jud nato ang katibuok pamilya sa DepEd Davao del Norte, sa ato ang Kapalong West District nga pamilya. Dili ni sayon, no, dili ni sayon nga task para sa matag-usa kanato. Lisod ni siya nga kahimtang, pero sa makanunayon ug sa kanang kahiusa nga pag-amping, no, labaw na ang matag eskwelahan, ato ang mga school leaders, ako po ginahangyo nga pakusgan nila, and sila gyud ang mag-una sa pagahimuon nga mga health protocol sa atong mga eskwelahan. Paningkamutan nato nga dili mahitabo sa ato ang kaugalingon nga tugkaran nga mahimong matakbuyan ta nini karon nga gikahadlukan nga sakit nga ang COVID-19. So sa atong mga presenters today, I know ano na gid sila kayo karon, excited kayo, apilang atong mga anchors, ang atong mga tao sa field, ang atong mga field reporters, ang atong mga field correspondents, excited na kayo
sa ato ang pagahimuon karon nga presentation intervention program for the junior high school. So dili na ko maglangay. Again, para sa tanan mga ginikanan, para sa mga learners nato, sa ato mga kabataan, alang sa mga magtutudlo ug sa tanan nga kapamilya sa Departamento sa Edukasyon. Ang makanunayon natong suporta sa atong mga intervention program, maoy among inspirasyon nga kami magpadayon and kami mangita og mga paagi aron nga mas mapakusgan pagyud namo ang among ginahimo karon nga intervention aron matabangan ang matagusa. I would like to make mention ang ato ang pasalamat gihapon dito sa ato ang leaders sa Departamento sa Edukasyon, ang ato ang Regional Director, Dr. Evelyn Fitalvero, sa ato ang Assistant Regional Director, nakalimot ko sa pangalan, oy, may tigulang na gid ay ko kiya, no? Ma'am Asuncion, Dr. Asuncion. And of course sa ato ang Schools Division Superintendent, Dr. D. Silva, together with our Assistant Schools Division Superintendent, ang ako ang BFF nga maanyag, Ma'am Rebecca Sagot, no? Pinaka-sexy na siya nga Assistant Schools Division Superintendent. Si Ma'am Bikay Sagot, of course, sa ato ang Chief, Dr. Edward Amugis, nga sa makano na ngayon na suporta or nagkanunay gyud nga naka-tune in sa ato ang ginahimo nga pagsibya. Sir Chief, salamat kayo. Ang imuhang presensya kanunay gyud na nahimo namo nga inspirasyon. You are always our inspiration para padayon namo ning among ginahimo nga intervention program. Sa ato ang SGOD Chief, Dr. Lolita Andamon, og sa tanan nga mga education program supervisors and mga PSDSS sa 11 districts of the whole region, division of Davao del Norte. Sa atong tanan, mayong buntag and happy listening para sa bata, para sa bayan, para sa edukasyon. Okay, daghang kayong salamat Ma'am Sara sa imuhang mensahe. Og sigurado pud ko Ma'am Sara no nga tanan magtutudlo sa Kapalong West nga nalipay gyud kaayo nga makadungog nga na-appreciate gyud ang ato ang activity diri sa ato ang distrito. No? Yes, kayo kiyan kagahapon dili lang ka isa, dili lang ka duha, ka tulo, ka upat. Na-mention yun the whole morning until afternoon. Kanunay ma-mention ang ato ang Sibyahanan sa KapWest. A very good intervention program nga ginahimo nato karon, no? O gani gina-encourage sa ato ang division office, no, gina-encourage ang other districts na unta magpahigayon pud sila sama niini nga intervention program. And malipay ta kasi biyakian, no? Kung ang atong ubang mga distrito usab magpahinabo pud sila mahingon ani kay nga no, mas daghan nga nagasibya, mas daghan nga intervention, mas pinakamaayo aron nga mas matabangan pagyud ang ato ang mga kabataan. And dili day pwede kiyan nga dili nako pud ihatag ang atong pasalamat sa atong local government unit, no, gipanguluhan sa ato ang municipal mayor. Ako ang maestra nako dati, no, si Ma'am Tess, Mayor Marites Timbol, Royo Timbol. Salamat kayo, Mayor, o sa tibuok pamilya, sa LGU, sa Kapalong. Salamat kayo sa makanunayong suporta sa Departamento sa Edukasyon, particularly sa atong mga magtutudlo o sa tulo ka distrito nga nahasakop sa Municipality of Kapalong. Again, thank you so much. Ato nang ipasudlo ng atong mga presenters, and I hope ang atong mga presenters karon, no, mga maanyag ug gambungan nga mga magtutudlo, siguro kabalo ko excited na kayo sila karon nga ipalabas ang ilang mga presentations. And I am asking our schools, mga school heads to support ang pagsuporta nila paminaw pag-ayo aron nga mahimong maproseso nato og maayo and mas mapa-improve pagyud ang ato ang mga ginabuhat nga pagsibya. Back to you, Kian. Okay, daghang kayong salamat again, Ma'am Sara Passion Cobar, our Public Schools District Supervisor of Kapalong West District. O karon di na kita maglangan pa, moadto na kita sa atong mga presenters, no? Atong unahon ang gikan sa grade 7 ESP nga subject, walay lain kundi si Ma'am Hermelyn Bastasa,
kundi iyahang hisgutan ang mahitungod sa tiwala sa sarili, ating buuin. Atong iimbitahan on screen, Ma'am Hermeline Bastasa. Okay, so wala man si Ma'am Hermeline, no? Wala da, according sa atong TWG, wala daw siya internet connection. Din apoy uban nga mga teachers nato nga nag-message na daan nga hinay gyud daw kay ilang mga internet connection sa ilang eskwelahan. So ato na lang ipakita on screen, i-present na nato ang presentation ni Ma'am Hermeline Bastasa, ESP 7. Sí, ma'am. tatalakayin natin ang tungkol sa Module 5 at sa sarili ating buuin. Ako nga pala si Teacher Hermie upang tulungan kayo sa araw nito na tuklasin ang bagong kalaman. Tara, samahan niyo ako. Alamin muna natin sa module na ito na ang inaasahang may pamamalas mo ang mga sumusunod na kalaman, kakayanan, at pag-unawa. Una, natutukoy ang mga aspeto ng sarili kung saan kulang siya ng tiwala sa sarili. Pangalawa, nakikilala ang mga paraan kung paano lalampasan ang mga ito. Pakinggan natin ang isang kwento tungkol sa isang high school student na si Angeline. Sa pagpasok ni Angeline sa high school ay naging kapansin-pansin ang kanyang pagiging matangkad. Isang araw ay nilapitan siya ng isang kaklase at inalok na sumali sa volleyball team ng paaralan. Nabuo ang interes sa kanyang isip na sumali dahil wala pa siyang kinahiligan ng sports hanggang sa kasalukuyan. Hindi pa siya nakapaglalaro ng volleyball minsan man sa kanyang buhay. Ngunit nakahanda naman siyang magsanay. Sa kabila ng mga agam-agam ay nagpasya siyang sumali dito. Halika, subukan natin sagutan ang mga tanong. Una, bakit kaya
tumuloy si Angeline sa paglalaro ng volleyball kahit wala pa siyang karanasan. Tama, dahil mayroon siyang tiwala sa kanyang sarili. At dahil may naniniwala sa kanya na mayroon siyang kakayanan. Pangalawang tanong. Kung hindi tinanggap ni Angeline ang imbitasyon, ano kaya ang kahihinatnan ng kwento? Tama. Hindi niya malalaman kung ano ang kakayanan na meron siya. At marahil sa kanyang pagtanggi, hindi siya makahanap ng mga kaibigan. Ang huling tanong, bakit kailangan natin magkaroon ng tiwala sa sarili? Tama. Upang malaman natin ang ating mga kalakasan at kahinaan. Ang mga kalakasan at kahinaan ang hubog at magpupulma ng ating mga sarili upang maging ganap ang ating mga pagkatao. Dito rin natin makikita ang mga dapat pa nating palaguin at mga pansariling pag-uugaling dapat pang pag-ibayuhin. Ito ang mga paraan upang magkaroon ng tiwala sa sarili. Halika, pasunin natin. Una, kilalanin ang sarili at alamin ang kakayahan. Ano nga ba ang hindi dapat gawin? Huwag mag-alangan na gawin ang isang bagay sa takot na hindi magawa ng maayos. Pangalawa, huwag matakot sa sasabihin ng iba kapag nagkamali. Panghuli, huwag natin pansinin ang sasabihin ng iba. Pangalawa, maging positibo sa kabila ng hinaharap na problema. Hindi naman maiiwasan ang mga negatibong pangyayari sa paligid. Kaliwat kanan ang problema hinaharap natin. Tandaan, hindi lang naman tayo ang kumakaharap sa problema at pagsubok. At imbis na maghukmong o iibig ang mga pagsubok at problema, mas mainam at nakakatulong kung mananatiling positibo ang pananaw at pagtingin sa mga bagay-bagay. Hindi dapat nawawalan ng pag-asa. Tandaan natin habang buhay ay may pag-asa basta't magsisikap na gagawa ng mabuting paraan. Ano? Matutong tumanggap ng pagkakamali at kritisismo. Maraming kabataan ang ayaw tumanggap ng pagkakamali. Kahit na nagkamali sila, ayaw nilang anuhin. Hindi nakakasama ang pagtanggap at maging tapat sakaling nakagawa ng hindi maganda. Tandaan, lahat naman tayo ay nagkakamali. Ang kaibahan nga lang ay kung paano natin ito tatanggapin. At lalong hindi dapat na malungkot, lalo na kung may hindi magandang sinasabi ang ilan sa atin. At panghuli, ang mas magandang gawin ay ang paggawa ng mabuti. Gamitin ang kritisismo o mga sinasabing hindi maganda ng iba upang magpabuti pa ang sarili. Pangapat, tapangan at lakasan ang loob. Huwag susuko at lakasan ang loob. Ito ang dapat na mayroon ang isang tao. Mahalaga sa buhay ang pagiging matapang at pagkakaroon ng lakas ng loob
lalo na sa panahon ng mga pagsubok at sa mga nangyayaring hindi maganda sa paligid. Panglima, matutong makihalubilo sa kapwa. Upang magkaroon ng tiwala sa sarili, kailangan ang pakihalubilo sa kapwa. Hindi maiwasang may mga mahihiyang tao o takot na makipag-usap sa iba. Sanayin ang sariling makihalubilo sa iba dahil makakatulong ito na madadagdagan ang tiwala sa sarili. Pang-anim, matutong magpasalamat. Matutong magpasalamat sa ibinigay sa atin ng Panginoon. May iba mang nahihirapan sa buhay, ipagpasalamat pa rin natin ngayon. Ipagpasalamat natin ang araw-araw nating pagising at patuloy tayong nakikipag sa palagan sa mundo. Mga bata, balikan natin ulit ang 6 na paraan upang magkaroon ng tiwala sa sarili. Una, kilalanin ang sarili at alamin ang kakayanan. Pangalawa, maging positibo sa kabila ng hinaharap na problema. Tatlo, matutong tumanggap ng pagkakamali at kritisismo. Pang-apat, tapangan at lakasan ang loob. Pang-lima, natutong makihalubilo sa kapwa. At pang-anim, matutong magpasalamat. Tiwala sa sarili, may mga taong wala nito. Gayunpaman, napakahalaga ng tiwala sa sarili para sa pag-unlad ng isang tao. Kaya naman, gawin natin ang kahit na anong paraan pagkamit lang ang lakas ng loob at pagkakaroon ng tiwala sa ating sarili. Muli, mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Naway marami kayong natutunan sa ating talakayan sa araw nito. Ito nga pala ang inyong guro, binibining Hermelin Bastasa, na nagsasabi, magtiwala sa sarili. Paalam! Hey, that was Ma'am Hermelin Bastasa from Doña Carmen Soriano National High School. Kay daghang salamat ma'am sa imong presentasyon and very timely kay ma'am no ang imong topic mahitungod sa pagsalig sa kagalingon kay bisag kita nga mga magtutudlo makarelate gyud kita ni ana no kay sa atong sitwasyon karon ilabi na sa atong mga trabahoon makasulti gyud ta usahay nga ala di man ko kabalo ana unsaon man na ala di man ko kabalo mag kuan mag-angkor pero ayo gyud nga ato ang mosalig kita sa kaugalingon and especially dili good enough ang pagsalig sa kaugalingon kung dili ubanan sa pagsalig pud sa Ginoo. And again daghang salamat Ma'am Hermelin sa imong presentasyon. Ug karon moadto na kita sa atong ikaduhang presenter nga nagikan pod sa Doña Carmen Soriano National High School mahitungod kini sa Science Grade 7 Saturated and Unsaturated Solutions nga ihatag kanato ni Ma'am Lynn Rose Bandigan. Hello, students. Welcome to a new day of more fun and learning. I am Teacher Lane Rose, your Science 7 teacher. I'm very excited to bring you today's lesson about saturated and unsaturated solution. And now, imagine that your mother asked you to prepare coffee for snack time or merienda. You know that
She wanted taste moderately sweet. Due to multitasking, and that afternoon, you missed to focus on what you were doing. You happened to put extra spoonful of sugar. For sure, your mother will really know what you have done. It will taste very sweet. Then, she can also see the undissolved sugar at the bottom of the cup. What will you do to solve the problem? Do you know that you have already made a solution out of the coffee that you made? Yes, you're right. But wait, what is solution? Yes, you're right. Solution is a homogeneous mixture that has a uniform composition. In order to produce these two substances are being used: the solvent and the solute. Solvent is a component of a solution which dissolves the other component in itself. Solute is a component of the solution which dissolves in the solvent. And now, to understand more about this, we will try to make an experiment. We need a beaker of water, stirrers, sugar and spoon, and heating apparatus. We are going to mix a spoon of sugar into a water and stir it until the sugar will dissolve completely. In this case, the water in the glass is the solvent. The sugar, which is the substance that being dissolved, is a solute, and the result is sugar solution. Do you know why sugar will dissolve in water? Yes, you're right. Because this substance possesses a property called solubility. Solubility means the ability of the solute to be dissolved in a solvent. But as you increase the amount of solute in a given solution, there is a tendency that not all solution will be dissolved completely. The amount of dissolved solute produces three types of solution. Number one, we have saturated solution, unsaturated solution, and we have supersaturated solution. Let's learn what these three types of solution is all about based on the amount of dissolved solute in a solvent. Put a spoon of sugar into the water, stir until the sugar dissolves completely. As what you can see, the solute is being dissolved completely. Unsaturated solution is a type of solution containing less amount of solute in a given amount of solvent, leaving no traces of it. The question is, can we dissolve any amount of sugar in water? Wonder what will happen if you will keep adding sugar to the solution. This time, keep adding a spoon of sugar and stir it. Notice after a few spoons, the sugar starts settling the bottom of the beaker despite all the stirring that we do. There came a stage that no more sugar can be dissolved in the solution. This solution is now saturated. And this point is what we call
Saturation point of the solution. Saturated solution is a type of solution that contains the maximum amount of solute dissolved by a given amount of solvent. If you add more solute into the solvent, it will no longer dissolve because the solution has reached its saturation point. Saturation point is the point beyond which the substance will no longer dissolve in the solution. The presence of the exist solid, which can be no longer dissolved, is evidence that the solution is saturated, thus becoming supersaturated. Now, is there a way by which we can dissolve the excess sugar which is settled at the bottom of the beaker? Now, let's try to heat the solution and let's see what happens. As you notice, the excess sugar is start dissolving. Therefore, we can say heated and unsaturated solution make it to supersaturated solutions. Hence, larger amount of substance can be dissolved in a saturated solution by heating. This time, let us read some of the examples of saturated and unsaturated solution. Tea and the sugar solution is a good example of unsaturated solution due to the reason that they dissolve more amount of sugar in them. Number 2, salt dissolved in water or even sugar dissolved in water is an unsaturated solution if the quantity of dissolved salt or sugar is below the saturation point. Beverages are one of the most widely used and loved saturated solution. In these drinks, water is a solvent and carbon is bombarded as a solute until the point of saturation is reached. Based on the activity that we had, what is the difference between the unsaturated and saturated solution? Anybody from the group? Yes, you're right. Saturated solution is different from unsaturated solution in a sense that saturated solution has the maximum amount of solute which the solvent dissolves under a certain set of conditions, while unsaturated solution has lesser than the maximum amount of solute that the solvent can dissolve. Now, let's go for the number 2 questions. How do you know a solution is saturated or unsaturated? Wow, that's a brilliant idea. If more solute is added and it does not dissolve, then the original solution was saturated. If the added solute dissolves, then the original solution was unsaturated. Do you have any clarifications, class? Okay. Hello, students. Thank you for listening and thank you for watching. Once again, this is Bye. See you again.
daghan kayong salamat Ma'am Lane Rose sa imuhang presentasyon. O hinaot madungog na ninyo ang tingog no, mga viewers kay di daw madungog ang tingog ganiha. So unta madungog na ninyo ang tingog karon. Kaya daghang salamat sa nag-PM sa ako nga di daw madungog ang tingog. O karon nasabtan ba ninyo ang presentasyon ni Ma'am Lynn Rose? Maayo kay nasabtan pero mas ipasabot pa gyud nato na sa inyo no, mga bata o mga ginikanan nga maupoy ipresenta ni Ma'am Zarmin Navarro no, mahitungod gihapon sa saturated and unsaturated solutions nga ihatag kanato niya kanato. So kani si Ma'am Zarmin gikan kini sa Luna National High School nga magpresenta mahitungod sa Science 7 mahitungod sa topic nga saturated and unsaturated solutions. Hello everyone. Hello students. How are you today? I hope you are doing fine, staying safe in your home. I am here to help you and guide you on how to perform a simple science activity at home and answer the guide questions as well. I am Teacher Zarmain of Luna National High School, Division of Davao del Norte. Today, we will tackle about saturated and unsaturated solutions. The most essential learning competency that we are going to follow in Science 7 for this presentation is investigate properties of unsaturated or saturated solutions. And the objectives are, towards the end of the presentation, the students will be able to 1. Describe the appearance of saturated and unsaturated solution. 2. Determine how much solid solute dissolves in a given volume of water, which is the solvent. And 3. Appreciate the importance of knowing the difference between saturated and unsaturated solution by being able to explain the phenomenon observed in daily life. Previously, you learned about the classification of a mixture. So let us first have a review on what is a solution. Very good. A solution is formed when a solute dissolves in a solvent to form a single phase, either solid, liquid, or gas that appears uniform throughout, or it is said to be homogeneous. A solution is clear and the particles are too small that they cannot be seen by the unaided eye. The particles in solution are smaller than the pores of the filter paper or the cheesecloth, and so these can pass through the filter. You also learned about the classification of a mixture. And what are those? Give one. Very good. It is homogeneous mixture. And what is homogeneous mixture? Give an example. Very good. A homogeneous mixture is a mixture or solution having one or single phase, have a uniform appearance and properties throughout. Examples are salt solution, wine, and soft drink. How about the other classification of a mixture? Very good. It is heterogeneous mixture. And what is heterogeneous mixture? Give an example. Very good. A heterogeneous mixture is a mixture where the components are visible as separate phase, do not have a uniform appearance and properties throughout. Examples are halo-halo, sand in water, tapioca, or mango sago. Aside from classifying mixture as to homogeneous or heterogeneous, there is another way on how to classify them. That is by identifying a solution as whether it is saturated or unsaturated. What is or are the difference between the two? Let us find out by performing activity 3 in your module, in module 4, pages 4 to 5. The title of the said activity is, what is the evidence that a solution is saturated?
Materials to prepare are sugar, water, transparent glass or cup, measuring cup or tablespoon, measuring spoon or teaspoon, stirrer or spoon. Now, are you ready? Let's do it. Okay, so for procedure number 1, we are going to put 20 ml of water in a small, clear, transparent bottle. So in this case, I am going to use the graduated cylinder to measure 20 ml of water. This is tap water. Yan. If you do not have a graduated cylinder or measuring cup at home, you can use a spoon. So 20 ml is equivalent to approximately 2 tablespoons of water. So I'm going to put the water in a beaker, or you can use any transparent glass or plastic cups, transparent cups. Yan. And I am going to add 1/2 of sugar. Now, so in this case, I'm going to use brown sugar. So 1/2 teaspoon of sugar in 20 ml of water. And then we are going to stir it vigorously. And let's see if all of the sugar particles will dissolve in 20 ml of water. Okay, so now at this point we have already a sugar solution, a mixture of water and sugar. Okay, so let's answer the question. Number 1, what is the appearance of these solutions? Okay, so I'm going to give you 5 seconds to think on how you are going to describe the appearance of these solutions out of sugar and water. Time is up. Okay, so what is your answer? Very good. The answer is, the appearance of the solution is homogeneous. It means it appears one phase only, meaning we cannot see sugar particles anymore. Diba? Makita lang natin dyan, parang liquid lahat. Okay, so that is homogeneous. And the color of the solution is brown since we use brown sugar. Okay, for the procedure number 2, we are going to add another 1/2 teaspoon of sugar. Okay, brown sugar in our sugar solution, and we are going to stir it until the sugar dissolves in the solution. We already added how many teaspoons of sugar now? Very good. 1/2 teaspoon plus 1/2 teaspoon is equal to 1 teaspoon of sugar. Okay, so try to look at our mixture or solution. So we can see that all the sugar particles still dissolves in it. Okay, so next,
we are going to add another 1/2 teaspoon of sugar to our sugar solution in step 2. And stir it. So at this point, we already added 1 teaspoon and 1/2. 1 and 1/2 teaspoon of sugar in our sugar solution. Let us see if ma-dissolve pa ba silang tanan. Okay, so this is now our sugar solution. Still, the sugar particles dissolve in it. So next, for procedure number 4, we are going to continue adding 1/2 teaspoon of sugar in our sugar solution. And stir it. Okay, at this point, we already added 2 teaspoons of sugar. Okay, and still the sugar particles dissolve in it. Okay, so again, we are going to add another 1/2 teaspoon of sugar in our sugar solution. And again, we are going to stir it. At this point, there is already 2 and 1/2 teaspoons of sugar added in our sugar solution. Okay, so this is now our sugar solution with 2 and 1/2 teaspoons of sugar. Still, the sugar particles dissolve in it. So we are going to continue adding another 1/2 teaspoon of sugar until the sugar particles will no longer dissolve. So still, we are going to stir it. Okay, so at this point, we already added 3 teaspoons of sugar in our solution. So still, the sugar dissolves in it. Okay, so we are going to add another 1/2 teaspoon of sugar to our sugar solution. And stir it. And we are going to observe if ma-dissolve pa ba ng tanang particles. No? So at this point, 3 and 1/2 teaspoons na po yung nalagay natin dito. Okay, so at this point, we already added 3 and 1/2 teaspoons of sugar in our sugar solution and stirred it vigorously. So this is now the result. So let us try to look it closer. Okay, so as you can see, you can observe sugar particles settle at the bottom of our container with the amount of 3 and 1/2 teaspoons of sugar added in our solution. Okay, so for question number 2, how many teaspoons of sugar have you added or have we added until the sugar no longer dissolves? Very good. So it's 3 and 1/2 teaspoons of sugar. So in this point, you will observe that there is already excess sugar which did not dissolve. For question number 3, so how many teaspoons of sugar dissolve completely in 20 ml of water? Ilagan ito ganiha, katong na-dissolve pa yun. Okay, very good. It's 3 teaspoons of sugar. Kasi doon sa 3 and 1/2 teaspoons, hindi na na-dissolve. Okay, so the maximum amount of sugar that will completely dissolve in 20 ml of water is 3 teaspoons.
For the follow-up question based on the activity, what does the undissolved particles of sugar indicate or tells us? Very good. The excess particles or the undissolved particles of sugar that settle at the bottom of the container indicate that the solution is already saturated. It appears heterogeneous because of the solid particles of the sugar that settle at the bottom of the container mixed with the liquid sugar solution. Another question. When can we say that a solution is still unsaturated? Very good. A solution is still unsaturated when it can still dissolve the added solute or sugar particles, or when the solution are able to dissolve more solute. So in activity 3, we observe that the appearance of solution containing less amount of solute or sugar was clear, transparent, and homogeneous. However, when we slowly add more amount of sugar into a solution and stir it, we observe that the sugar no longer dissolve and the sugar particles sink at the bottom of the container in solid form, creating a two-phase of solution, water and sugar particles. Thus, it appears to be heterogeneous. Therefore, we can say that saturated solution is a solution that contains the maximum amount of solute, example sugar, dissolved by a given amount of solvent, example water. While unsaturated solution is a solution that contains less amount of solute, example sugar, than the maximum amount it can dissolve at a given temperature. So I hope you can already differentiate between saturated and unsaturated solution. Any question? From your everyday experience, you also observe that there is a limit to the amount of solute like sugar you can dissolve in a given amount of solvent like water. Okay. So what certain instance or instances from your everyday experience you observe that the solution is saturated or unsaturated? Who can give an example of an instance or situation that you observe that the solution is saturated or unsaturated? Example, in preparing a pitcher of lemon juice, we observe that the added sugar easily dissolves in a pitcher of water, right? Okay, after tasting the juice, the added sugar is not yet enough to satisfy our taste. So, what are we going to do is we are going to add again more sugar into it. Then, observe that the sugar still dissolves in it. So at that point, the solution is still unsaturated because it is still able to dissolve more solute like the sugar. Another example, in preparing a glass of coffee, sometimes we observe that there are some sugar particles settle at the bottom of the cup or mug that no matter how hard we try to stir it, still the sugar particles remain at the bottom of the cup or mug. In that case, the solution is already saturated because it cannot dissolve more solute anymore. I hope you learned something from my presentation today. Now it's your time to shine. Try to answer the additional questions in your module found in page 6. Happy learning! Bye!
daghan king salamat Ma'am Zarmin sa imong presentation. So sigurado jud kayo no nga nasabtan na gyud ato to sa atong mga kabataan ang mahitungod sa saturated and unsaturated solutions kay duha gud to ka presentasyon nga gihatag sa atong mga magtutudlo gikan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan. O karong taknaa, moadto na kita sa sunod nga presentasyon mahitungod sa Araling Panlipunan Grade 9, mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo. Kini ihatag kanato ni Ma'am Margie A. Claro gikan sa Sampaw Integrated School. Magandang araw mga ka-SibyaEskwela. Ako nga pala ang inyong guro ngayon sa Araling Panlipunan 9. Ako si Teacher Margie A. Claro, Teacher 1 from Sampaw Integrated School. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang panibagong aralin sa economics. Tara, halina't samahan niyo ako. Pagmasdang mabuti ang mga larawan. Ano ba ang iyong napapansin? Tama. Ang mga ito ay mga produkto at serbisyo na ating kinukonsumo araw-araw or maging sa hinaharap. Pero, ano nga ba ang pagkonsumo? Ang pagkonsumo ay tumutukoy sa pagbili, paggamit ng mga produkto at serbisyo upang matugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng tao at magtamo ito ng kasiyahan. Sinasabing ang lahat ng tao ay consumer. Dahil dyan, may iba't ibang salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ng isang tao. At yan ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Pero bago natin isa-isahin ang mga salik, narito muna ang ating mga layunin. Una, nasusuri ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo. Napapahalagahan ang iba't ibang salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ng tao. At nakagagawa ng mga hakbang upang mapaghandaan ang mga naturang salik. May iba't ibang salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ng isang tao. Ang pagkakaiba-iba ng kanilang katangian ang dahilan kung bakit nagkakaiba-iba ang paraan at dahilan ng kanilang pagkonsumo. Halina't ating isa-isahin ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ng tao. Ang unang salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ay ang pagbabago ng presyo. Pero paano nga ba siya nakakaapekto sa pagkonsumo? May pagkakataon na nagiging motibasyon ang presyo ng produkto o serbisyo sa pagkonsumo ng isang tao. Kalimitan, mas mataas ang pagkonsumo kung mababa ang presyo. Samantalang, mababa naman ang pagkonsumo kapag mataas ang presyo. Kadalasan, mas tinatangkilik ng mga mamimili ang produkto o serbisyo kapag mura dahil mas marami silang mabibili. Samantala, kaunti naman ang kanilang binibili kung mataas ang presyo nito. Ang ikalawang salik ay ang kita. Anong koneksyon ng kita sa pagkonsumo mo? Tandaan na ang kita ay laging nagdidikta sa paraan ng pagkonsumo ng isang tao. Ayon kay John Maynard Keynes, isang ekonomistang British sa kanyang aklat na The General Theory of Employment, Interest, and Money na inilathala noong 1936, malaki ang ugnayan ng kita ng tao sa kanyang pagkonsumo. Ayon sa kanya,
Habang lumalaki ang kita ng tao, ay lumalaki rin ang kanyang kakayahan na kumonsumo ng mga produkto at serbisyo. Sa kabilang banda, ang pagbaba naman ng kita ay nangangahulugan ng pagbaba ng kakayahang kumonsumo. Tulad halimbawa sa sitwasyon ni Ana at Nena. Si Ana ay kumikita ng 40,000 piso kada buwan, samantalang 10,000 piso lamang kay Nena. Kaya, nung sila ay nag-grocery, 10,000 ang halaga ng lahat na pinamili ni Ana, habang si Nena naman ay 2,500 lamang. Kaya naman mapapansin na mas maraming pinamimili ang mga taong may malalaking kita kung ihahambing sa mga taong may mabababang kita. Pamilyar ba kayo sa Enhanced Community Quarantine or ECQ? Oo, tama, na kung saan karamihan sa mga Pilipino ay nawalan ng trabaho o di kaya ay bumaba ang kanilang kita dulot ng pandemya. Kaya naman, bumaba din ang kanilang kakayahan na makabili ng mga produkto. Ang pangatlong salik ay ang mga inaasahan. Ang mga inaasahang mangyayari sa hinaharap ay nakakaapekto sa pagkonsumo sa kasalukuyan. Ang mga tao ay pinipilit na huwag munang gastusin ang mga salapi at binabawasan ang mga pagkonsumo upang mapaghandaan ang mangyayari sa susunod na araw o panahon. Tulad halimbawa sa mga inaasahang kalamidad. Sa tuwing may kalamidad, tataas ang pagkonsumo ng tao sa kasalukuyang panahon bilang paghahanda sa pangangailangan sa hinaharap. Batid niyo ba ang tungkol kay Bagyong Rolly? Tama. Si Bagyong Rolly ay isang super typhoon na pumasok sa Pilipinas noong nakaraang linggo. Paano nga ba natin pinaghahandaan ang mga naturang bagyo? Bilang paghahanda, tataas ang ating pagkonsumo sa mga pagkain hindi agad napapanis at malinis na tubig. Dapat din bumili ng mga kulang na kagamitan para sa unang panlunas o first aid kung sakali mang may mangyari. Isama na din natin ang ating mga personal at hygiene kit. Kung wala naman tayong emergency tools, kailangan din tayong bumili dahil isa ito sa mga importanteng gamit sa panahon ng sakuna. Dapat din tayong bumili ng mga reserbang baterya para sa ating mga flashlight at radyo. At huwag din kalimutan ang mga mahahalagang gamit tulad ng pera, ID at mga importanteng dokumento. Ito ay ilan lamang sa mga produkto na ating kinukonsumo tuwing may kalamidad. Dapat lagi tayong handa. Paano naman nakakaapekto sa pagkonsumo ng iyong pamilya ang Enhanced Community Quarantine or ECQ noong nagdaang buwan? Tama. Bago pa man ipinatupad ng pamahalaan ang nasabing ECQ, ay nakapaghanda na ang iyong mga magulang sa pagbili ng mga pagkain, samahan na din ng face mask, alcohol, disinfectant, bitamina at mga medisina bilang paghahanda sa ipapatupad na ECQ na kung saan ang lahat ay bawal lumabas sa kani-kanilang mga bahay. Ang pang-apat ay ang pagkakautang. Kapag maraming utang na dapat bayaran ng isang tao, maaaring maglaan siya ng bahagi ng kanyang salapi upang ipambayad dito. At ito ay nagdudulot ng pagbaba sa pagkonsumo dahil nabawasan ang kanyang kakayahan na makabili ng produkto o serbisyo. Tulad na lamang sa nararanasan ng mga Pilipino ngayon, kailangang bayaran ang mga naipong bills tulad ng kuryente at tubig sa panahong sinuspende ang pagbabayad nito
dahil sa ipinapatupad na ECQ dulot ng pandemya na naging dahilan sa pagbaba ng kanilang pagkonsumo sa mga susunod na araw o buwan. Sa kabilang banda, tataas naman ang kakayahan ng taong kumonsumo kapag kaunti na lamang ang binabayaran niyang utang. Ang panghuling salik ay ang demonstration effect. Madaling maiimpluwensyahan ang tao ng anunsyo sa social media dahil sa ginagaya ng tao ang kanilang nakikita, naririnig, at napapanood, dahilan ng pagtaas ng pagkonsumo. Tulad na lamang ng mga produktong ito, na kung saan ay iniendorso ng mga paborito mong artista o personalidad. Kaya naman, tinatangkilik ito ng mga tao. O di kaya ay ang mga nauusong damit o ang sikat na mobile game na kung saan ay pinaglalaanan mo ng pera para lamang makapaglaro nito. Sa kabilang banda, ang mga taong hindi naman naiimpluwensyahan ng nabanggit ay may mababang pagkonsumo, lalo na sa mga bagay na uso at napapanahon lamang. Hayan, at tapos na ang ating talakayan sa mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo. Naway mayroon kayong natutunan sa araw na ito at makatulong sa pagsagot sa inyong module. Pero bago tayo magpaalam, ano-ano nga ba ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo? Tama, ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ay ang pagbabago ng presyo, kita, mga inaasahan, pagkakautang, at demonstration effect. Magaling! Ngayon, alam mo na ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo. Sana ay maibahagi mo rin ang iyong natutunan sa iba. Hanggang dito na lang. Paalam! Og mao kana si Ma'am Margie Claro gikan sa Sampaw Integrated School nga naghisgot o nagpasabot mahitungod sa mga salik nga nakakaapekto sa pagkonsumo. Og sa karon, mubasa sa kitang mga mensahe o mga pagpasibaw diha, mga shout out from Ma'am Junalyn Limos. Good morning. Hello sa mga parent Jimalyn Gutierrez Gasatan. Thanks for watching. Makatabang jud ni sa atong high school students na si Welland Henrich Gasatan. Happy watching and learning. Yes, makatabang gid ni no nga mga presentasyon from Ma'am Dina Limos. Good morning all. Mayong buntag pud ma'am. From Ma'am Padas, good morning KapWest. From Ma'am Lilibeth, morning KapWest. Hala, paspasa, daghanag mensahe. Oy, karon pa nato gibasa. Ma'am Teresa Limos. Hello everyone, good morning. Yes ma'am, good morning pud ma'am. From one of our TWG nga wala karon, Councilor Romel Babera. Good morning KapWest. God bless sa mga demo teachers today, Ma'am Maylin Galo and Sir Jilvin Claro from Simong National High School ni sila. Mayong buntag from Ma'am Shara Mininiel, ang Mrs. ato ang isa ka TWG pod. Good morning po, watching from Simong National High School. God bless po sa aming presenters, Ma'am Maylin Galo and Sir Jilvin Claro. Wow, supportive kayo yung mga kaubanan no sa Simong National High School. And from Ma'am Yam Agustin Amusora, go Ma'am Hermelin Bastasa, LPT with heart nga mata. Ma'am Mes, unsa man ni nga pagbasa ni? Apelyido ba ni? Ashwin. God bless Ma'am Hermelin Bastasa, LPT, heart. Yes, thank you ma'am. Kisa man ni.
Di ba basa no? Lisuda ni basahon. Ay, dili strange akong mind sama sa MTV nga strange imong mind kung makabasa kag nagkarambol nga mga letters. Go Ma'am Herms. Thank you. Ay, murag teacher ba to sa kuan Dunya Carmen? Okay, sir, daghang salamat sa imong mensahe, sir. From Ma'am Ivy Hiso, blessed morning viewers, presenters og mga kasibya sa KapWest, ang Ginoo manalangin kanatong tanan. Yes, ma'am. God bless us all. From Ma'am Ugay, go Miling. Kisa man ni si Ma'am Miling, ma'am. From Ma'am Luis Budyongan, go Miling, go. Yes, go Miling. From Ma'am Lynn Rose Bandigan, go Miling. Good morning, everyone. Si Ma'am Miling, ay? Daghang kay supporters. From Ma'am Amosora again, nice one, Ma'am Hermeline Bastasa, LPT, thumbs up, thumbs up. From Ma'am Fe Claro, good morning everyone. Yes, ma'am, good morning. From Ma'am Mes again, go Ma'am Linrose Galicia Bandigan. Triple heart, God bless. Okay, from Amosora, go Ma'am Lynn Rose Bandigan. From May Gretchen Pilyas, go Ma'am Lynn Rose Galicia Bandigan. Grabe, daghanag supporters sila, ma'am. Oy. From Ma'am Ugay, go Ma'am Yung Lynn Rose Galicia Bandigan. Yes, thank you so much. Inyong mga mensahe, mga ma'am. Ug sir, go Ma'am Yung from sir. And from Sir Edward Amogis, good morning all. Yes, sir, good morning, sir. Salamat sa kanunay nimong pagsuporta o pagsubaybay, sir, sa amuang Sibyahanan sa KapWest, SibyaEskwela. Okay, manani kang Ma'am Lois. Kang Ma'am Heidi Acaso, good morning everyone from Gabuyan Central Elementary School. Nga anaa na siya karon sa Luna nga nag-obserba. Nag-observe asa na si Ma'am. From Ma'am Aluna Dianon, good morning. Yes, ma'am, good morning po, ma'am. And from Levi Famor Villoria Amugis, watching. Asa nigikan si ma'am nga eskwelahan? From Ma'am Roda Navarro Rosete, hi Zarmin Roselio Navarro, proud CC here. Congratulations for making this far. Yes, thank you ma'am sa pag-congratulate kay Ma'am Zar. And from Ma'am Sharamin Ninyel, go Ma'am Zarmain. Sayang lang no, di lang nato sila makahimamat karong taknaa kay tungod sa internet connectivity problem. Hinay daw ang internet connection nila karon. And from Maria Teresa Sermon, hello cha, congrats. From Ma'am Navarro, hello Ma'am Maria Teresa Bato Sermon. Ha, smile kayo. So dugo na itong smile ha. From Ma'am Ronaldine Navarro. Asa na to sir? Kay Ma'am Ronaldine Navarro. Nawala na. Okay nilang ka ma'am. Okay. Ano ba? Okay. Mani akong gisundog nga spine liga niya. Bungis-ngis kayo no? Ma'am Ronaldine Postre. Good morning KapWest. Good morning po ma'am. Si Ma'am Postre, gikan ba ni siya? Sa Kap East man ni siya sir Bayani no? Sampo day. Habi na ako taga ko ani. Ay Ma'am Postre, suko na si Ma'am Postre ba? Kalimtan ako siya. Ma'am Navarro. Thank you, pariente. Yes, Ma'am Rosette, thank you daw. And then from Ma'am Hiso, ang galing-galing ni Ma'am Za. Sheila, Grats Hermeline Bastasa LPT. Ma'am Navarro, sigundar ako ni mo Ma'am Ivy Hiso. Wow, pahambol kay si Ma'am the best day kayang presentation no. From Ma'am Letty Agni, congrats Ma'am Za. Hi Ma'am Teresa, ako ani siyang instructor no pag college days na ako. Hello Kin, wow, host na siya. Hello ma'am, thank you. From Ma'am Stella Sineza, congratulations Ma'am Hermeline Bastasa and Ma'am Lenrose Bandigan. Go Dunya Carmen Soriano National High School. Pa-shoutout day ko sa ako mga kaguro sa Dunya Carmen Soriano National High School, especially sa among supportive nga principal, Ma'am Maria Teresa Bato Sermon, basta KapWest, the best. Yes, thank you so much, Ma'am Ste. Wala na yung mga mensahe nga nakita nga atong TWG. Magpadayon na kita sa atong musunod nga presenter. Kini magikan sa grade 9
sa Sampaw Integrated School gihapon, no? Nga kini mahitungod sa math, solving quadratic inequalities. Kini ihatag kanato, ipresenta kanato ni Ma'am Helena Babida. Hey everyone, I am Helena B. Pabida, Teacher 1 of Sampang Integrated School. I will be presenting Mathematics 9 with objective solves quadratic inequalities. What is quadratic inequality? Quadratic inequality is an equality that contains a polynomial of degree 2 and can be written with the symbols greater than, less than, greater or equal to, or less than or equal. Now, how do we solve quadratic inequality? So we have two kinds or types, that is the three test points and the graphing into variables. And we will be discussing each of them as we go along to our lesson. Okay, so here are the steps on the three test points. First, write the quadratic inequality in standard form. So the standard form is in the form ax squared plus bx plus c equals 0. So isusulat natin yung ating inequality in this form. Second is to find the roots of its corresponding equality. So to find the roots, we first factor the quadratic equation. Next is to find the three test points using the roots. After finding the roots, we will have the test points. Tatlo yun. It could be greater than, the other one would be less than, or the combination of that. Next is to find the three test points using the roots. So the three test points. Okay. And you will test the three test points kung alin doon ang magiging solution set sa given equality. Next, test the roots if it satisfies the inequality. Yung roots na nakuha natin doon sa number 2, ititest din natin kung magiging siyang solution set doon sa ating inequality. Now, the last one, give the solution set of the given inequality. So, ibibigay na natin ano yung mga solution set. Given those test points, alin doon ang naging solution set. Okay, so let us try these exercises. Direction, fill in the table below to find the solution set of each of the following quadratic inequalities. Now, the given quadratic inequality is x squared minus 9x plus 14 greater than 0. And we will be using the three test point method. Now, the first thing to do is to write the quadratic inequality in standard form. Now, since the given quadratic inequality is already in standard form, see, we will just copy the given inequality. So that would be x squared minus 9x plus 14 greater than 0. Okay. So next thing to do is find the roots of its corresponding equality. Okay, so we will be finding the roots. Given the given inequality, we will make it in an quadratic equation. So 9x squared minus 9x plus 14 equals 0. Now, to find the roots, we should factor the given quadratic equation. Now, our last term is 14, so the factor of 14 is 7 and 2, could also 14 and 1. But since our middle term is negative 9, so our factor should be negative 7 and negative 2, because negative 7 and negative 2 will give us, when we add, will give us negative 9. So that would be x minus 7 and x minus 2 equals 0. Now, given our factor, we will equate them into 0. X minus 7 equals 0. The other one will be x minus 2 equals 0. Now, to find the value of x, we add both sides of the equation into positive or add them by 7. So, x minus 7 plus 7 equals
0 plus 7. And that would be x equals 7. Also here, sa x minus 2 equals 0, we add both sides of the equation of plus 2. So x minus 2 plus 2 equals 0 plus 2. So this will be 0. We'll have x equals 2. Okay, so our two roots is 7 and 2. Okay, next. We will find the three test points. So to find the three test points, now since our roots is 7 and 2 and the greater one is 7, so we'll have x greater than 7. That would be the one test point. The other one should be x less than 2. And the other one should be x. Since si 7 is greater, si 2 is less than, babalik ta rin natin. Gawin natin na si x should be less than 7 and also greater kay 2. Okay, so that would be the three test points. Okay, next. Test a value from each interval in the inequality. So we will test one of the given test points. We'll have to get a value for that. Okay. So x is greater than 7. One of the number na greater kay 7 could be 8. So we will let x be 8. Given that x is 8, we will substitute that sa ating inequality na x squared minus 9x plus 14 greater than 0. So our x is 8 squared minus 9 times 8 plus 14 greater than 0. 8 squared is 64 minus 9 times 8 is 72 plus 14 greater than 0. Now, we combine the like terms or the like sign, 64 and 14, and that would give us 78 minus 72 greater than 0. 78 minus 72 is 6. And 6 is really greater than 0. So that is true. Okay. Next one is x less than 2. One of the number that is less than 2 is, yes, correct, 1. So we will let x be equal to 1. Okay. Now, our inequality, x squared minus 9x plus 14 greater than 0. We will substitute the value of 1, of the value of x into 1. So that would be 1 squared minus 9 times 1 plus 14 greater than 0. 1 squared is 1 minus 9 times 1 is 9 plus 14 greater than 0. We combine again the like sign 1 and 14 and that will give us 15 minus 9 greater than 0. 15 minus 9 is 6 greater than 0. And 6 is really greater than 0. Okay, yes. So that is true. Okay, so let us have the next test point. 7 or x should be less than 7. So one of the number na less than sa 7 is 6. Greater than kay 2, so it could also be 6. Now let us have x equals 6 kasi less than kay 7 pero greater siya kay 2. Given the inequality x squared minus 9x plus 14 greater than 0. Substituting the value of x into 6, that would be x 6 squared minus 9 times 6 plus 14 greater than 0. X 6 squared is 36 minus 9 times 6 is 54 plus 14 greater than 0. Now, combining the like sign, that is 36 and 14, that would give us 50 minus 54 greater than 0. And 50 minus 54 is negative 4. And is it greater than 0? Okay, no. So meaning that is false. Okay. So our next is test the roots. Given the roots, x is, where is it? X is 2, x is 2, and another one is x is 7. So we will test them kung masatisfy din niya yung inequality natin. Okay, so let us have x equals 7. So we have x squared minus 9x
plus 14 greater than 0. So our x is 7 squared minus 9 times 7 plus 14 greater than 0. 7 squared is 49 minus 9 times 7 is 63 plus 14 greater than 0. Okay, so 49 plus 14, i-combine yung parehong sign, that is equal to 63. Minus 63 greater than 0. 63 minus 63 is 0. Is it greater than to 0? Okay, no. Because 0 it should be equal to 0. So this is false. Meaning yung roots natin na 7 is not a solution doon sa ating inequality. Now let us try our x equals 2. Okay, sorry. X equals 2. So we have x squared minus 9x plus 14 greater than 0. X should be 2 squared minus 9 times 2 plus 14 greater than 0. 2 squared is 4 minus 9 times 2 is 18. Then plus 14 greater than 0. Combine 4 and 14, that would be 18. Minus 18, that should be 0. 0 greater against a 0? No. So the answer is still false. Meaning C2 is not a solution dito sa ating inequality. Okay, next. The last thing to do is solution set. We will write the solution set of the given inequality. Now, since yung atin lang na solution na nag-satisfy doon sa ating inequality is x greater than 7 and x less than 2 kasi yung ganitong test point natin ay naging false. So therefore, our solution set would be x such that x is greater than 7 or x less than 2. Okay. Pwede rin gawin ninyong x such that x less than 2 or x greater than 7. Kasi baka may magtatanong, ma'am, pwede mabaliktad yung silang dalawa? Yes, of course. That would still be the same. Okay. Thank you. Okay, so these are now the steps on graphing in two variables given the Cartesian plane. First is to write the inequality to its corresponding equation. Yung equation na natin would be y equals ax squared plus bx plus c. The second one is to find the vertex of the parabola. Now to find the x, we use the vertex formula x equals negative b over 2a, where b is yung nandun sa ating equation na b, and a is yung nandun sa a, sa may x squared. Okay, then we will substitute each of the value sa b of a, then we will find the value of x. Now, to find the y, we substitute the value of x in the equation. So, kung ano yung result ng x natin, i-substitute doon sa ating equation para makuha yung y. Then, number 3, construct table of values for x and y. Okay, so after getting the table of values, we will sketch the parabola of the quadratic inequality. Now, the parabola will open downward when the coefficient of the given inequality is negative, like yung nasa bilog na yan. So, pag negative si A, ang parabola will be downward. Now, if the coefficient is positive, say hindi naging negative, the parabola opens upward. So, take note of the upward or downward na parabola. Now, we use dotted line when the inequality symbols are greater than or less than. It means that the coordinates in the dotted line are not included in the solution set. We use solid line when the inequality symbol are less than or equal or greater or equal. It means that the coordinates in the solid line are included in the solution set. So take note again, the solid line and the dotted line. When will we be using the dotted and the solid? Okay, last one is to choose a test point in C whether it is a solution set of the inequality. So after you have drawn the parabola, we will choose a test point. Now we usually test the 0, 0
kasi mas madali siyang i-test. Tapos doon natin makikita kung saan yung ating region na may solution set. It's either inside the parabola or outside the parabola. Okay, so let us have now the another exercises, that is find the solution set of each of the following quadratic inequalities, then graph and explain your answer. This time we will be answering number 2 kasi kanina we answer number 1, so number 2 naman tayo ngayon. Okay, so the given is x squared minus 2x less than or equal to 15. Now, given this inequality, we will change that first in standard form. And that would be in the quadratic equation form y equals to x squared minus 2x. Then transposing positive 15, that would be minus 15. Okay, so that would be now our standard form. After getting the standard form, we will find the vertex. Now, our vertex, to find the vertex, we have the vertex formula x equals negative b over 2a, where our b is negative 2 and our a is 1. Now, substituting the value of b, that would be negative times negative 2 over 2 times 1 equals to negative times negative 2, that would be 2 over 2 times 1 is 2. 2 over 2 or 2 divided by 2, that is equal to 1. And that would be our x. Finding the y, we will substitute the value of 1 into our equation. So that would be 1
Okay, pasensya kayo mga viewers no nga na-interrupt gud ang ato ang presentation. Kaya ni fluctuate jud kadali ang internet connection diri sa Luna National High School, nawala kadali ang internet connection. So karon kay nibalik naman atong ipadayon ang ato ang pagtan-aw o pagtuon. Now will be the vertex, and that would be 1 and negative 16. So the other one would be 0, negative 1, 2, and 3. Okay. Having our x, we will be finding our y using the equation. Y equals x squared minus 2x minus 15. Then we will let x be negative 1. Okay, so y equals negative 1 squared minus 2 times negative 1 minus 15. Negative 1 squared will be positive 1. Negative 2 times negative 1, that would be positive 2. Okay, and minus 15. Combine 1 plus 2, that would be 3 minus 15. So y will be negative 12. Okay, so our y here is negative 12. Now what if our x is 0? So y will be x squared minus 2 times x minus 15. Okay, so y will be 0 squared minus 2 times 0 minus 15. 0 squared would be 0, minus 2 times 0 is 0, minus 15. So our y will be negative 15. So we will write here in our table of values. Next, if x is 2, our y will be what? So we have x squared minus 2x minus 15. Y equals, substituting the value of x, which is 2, squared minus 2 times 2 minus 15. So 2 squared is 4 minus 4 minus 15. So 4 minus 4 is 0, minus 15, that would be negative 15. So therefore our y here is negative 15. Now what about if our y is, or our x is 3? So there will be y equals to x squared minus 2x minus 15. So our x will be 3 squared minus 2 times 3 minus 15. So 3 squared is 9, minus 2 times 3 is 6, minus 15. So we have 9. Combine negative 6 and negative 15, that would be negative 21. So y will be 9 minus 21 is negative 12. So we write here negative 12. Okay. Okay, so after constructing the table of values, we are now to proceed in sketching the parabola of the given quadratic inequalities. Okay, so I have already here the graph or the Cartesian plane. Now, what we will do is to plot the points given in the table of values. Okay, so the first one, we have negative 1, negative 12. So our x is negative 1 and y is negative 12. So we will plot them. Second one is 0, negative 15. 0, negative 15. We have also 1, negative 16. 1, negative 16. And 2, negative 15. So 2, negative 15. Then 3, negative 12. 3, negative 12. Okay. Then we'll have to connect them.
Okay. Then we can extend the graph or the parabola. Now we connect them using the solid line for the given inequality is less than or equal to. So we'll have to make the solid line. Okay. And the parabola opens upward for the coefficient is positive. Okay, so this is now our parabola. Now after that, we'll have to test a point to check or to test kung nasaan dito sa given ang solution set. It's either inside the parabola or outside the parabola or outside the region. Okay, so we'll have the 0, 0 as the test point. Now, as you can see, the 0, 0 is inside the parabola. Okay, so we'll have 0, 0. We will substitute this x and y doon sa ating inequality. So we have x squared minus 2x minus 15 less than or equal to y. Okay, so we substitute the value of x, which is 0 squared minus 2 times 0 minus 15 less than or equal to y, which is 0. Okay, so 0 squared is 0 minus 2 times 0 is 0 minus 15 less than or equal to 0. So the answer here will be negative 15 less than or equal to 0. Now negative 15 is really less than 0. So therefore, yung ating solution set is inside the parabola. So we will shade the part. So lahat ng nasa loob ng region or ng parabola are the solution set. Okay. And even yung nandito sa line. Thank you and God bless. Og mao kana si Ma'am Helena Babida gikan sa Sampaw Integrated School. Okay? So daghan kayong salamat Ma'am Helena sa imong presentasyon mahitungod sa solving quadratic inequalities. Ug atong i-check kung nakapasok ba si Ma'am sa atong streaming aron siya atong makahinabi. Okay, according sa atong TWG, wala nakapasok si Ma'am Helena. So magpadayon na kita. Moadto na kita sa grade 9 Filipino. Kini mahitungod sa pagpapahayag ng ideya o opinyon. Kini ihatag kanato gikan sa Simong National High School. Ihatag kanato o ipresenta kanato ni Ma'am Maylin M. Galo.
Kung ako ang tatanungin, ay lubos akong sumasang-ayon na magpatuloy ang edukasyon kahit pa tayo ay nakararanas ng pandemya. Ganito din ba ang opinyon mo? Magandang wika at maalab na panitikan sa ating lahat, grade 9. Masaya akong makasama kayo dito sa ating panibagong episode ng SibyaEskwela sa KapWest. Ako, si Binibining Galo, at maligayang pagkatuto sa ating panibagong aralin sa Filipino. Ngunit bago tayo formal na magsimula sa ating aralin, narito ang mga patayang kasanayan na dapat ninyong malinaw. Una, nasusuri ang pagpapahayag ng ideya at opinyon sa napanood na debate at kauri nito. Pangalawa, na isusulat ang sariling opinyon sa mga dapat at di dapat taglayin ng kabataang Asyano. Handa na ba kayo? Kung gayon, ilabas nyo na ang inyong ballpen, papel o kwaderno at ang inyong self-learning module. Tara, halina't manood, matuto at maging produktibo. Atin nang sisimulan ang ating talakayan tungkol sa pagpapahayag ng ideya o opinyon. Ngunit bago yun, ano nga ba ang opinyon? Ang opinyon ay isang saloobin o damdamin lamang na nakabatay sa makatotohanang pangyayari at hindi maaaring mapatunayan kung tama o mali. Isa lang ang sigurado sa bagay na ito. Magkakaiba tayo ng opinyon. Maaring tama o maganda para sa akin ang isang bagay, subalit maaring maging kabaliktaran ito sa iyong sariling pananaw at paniniwala. Hindi mo man napapansin ay araw-araw kang nagbibigay ng opinyon sa mga pangyayaring nagaganap at nakikita mo sa iyong paligid. At kung ikaw ay magbibigay ng sariling opinyon, mas makabubuti kung ikaw ay may sapat na kaalaman sa paksang pinag-uusapan upang masusi mong mapagtimbang-timbang ang mga bagay at maging katanggap-tanggap ang iyong mga opinyon. Pero ano nga ba ang ginagamit ng mga pahayag sa pagbibigay o pagpapahayag ng opinyon? Ang opinyon ay nahahati sa dalawang uri. Ito ay ang matatag na opinyon at ang neutral na opinyon. Unahin nating talakayin ang matatag na opinyon. Ang matatag na opinyon ay ginagamitan ng mga pahayag na buong igting kong sinusuportahan ang kumbinsido akong, labis akong naninindigan na, at lubos kong pinaniniwalaan. Ang apat na mga pahayag na ito ang siyang madalas na ginagamit sa pagbibigay ng matatag na opinyon. Tandaan na sa pagbuo ng isang matatag na opinyon, kailangang nasa unahan o simula ng pangungusap ang gagamiting pahayag, saka ito susundan o dudugtungan ng iyong sariling opinyon. Halina't panoorin ninyo ang ating mga halimbawa ng matatag na opinyon kung gagamitin ito sa loob ng pangungusap. Buong igting kong sinusuportahan ang layunin at adhikain ng SibyaEskwela sa KapWest. Ha? Oo nga, kumbinsido akong malaki ang kinalaman niya sa paghihiwalay ni Diego at ni Rosalinda. Labis akong naninindigan na mahalagang maituro ang kagandahang asal at pag-uugali ng kabataan sa henerasyong ito. Lubos kong pinaniniwalaan na ako'y mamahalin ng totoo at hindi paaasahin. At yun ang apat na mga pahayag na madalas ginagamit sa pagbibigay o pagpapahayag ng matatag na opinyon. Ano nga ulit ang apat na mga pahayag na ito? Tama! Ito ay ang
buong igting kong sinusuportahan ang kumbinsido akong, labis akong naninindigan na, at lubos kong pinaniniwalaan. Tandaan niyo lamang ang mga pahayag. Ngayon ay dumako na tayo sa ikalawang uri ng opinyon, ang neutral na opinyon. Ang neutral na opinyon ay ginagamitan ng mga pahayag na kung ako ang tatanungin, kung hindi ako nagkakamali, sa aking pagsusuri, sa aking palagay, sa aking pananaw, sa ganang sarili, sa tingin ko, at sa totoo lang. Ang 8 pahayag na ito ang siyang madalas na ginagamit sa pagbibigay o pagpapahayag ng neutral na opinyon. Narito at panoorin ninyo ang ating mga halimbawa. Kung ako ang tatanungin, ay mas makabubuting huwag ka munang makipagrelasyon nang wala kang abala sa pag-aaral. Uy, sandali lang, miss. Kung hindi ako nagkakamali, nagkita na tayo dati. Sa aking pagsusuri, mas mainam ang pag-inom nitong tsaa para madali akong matunawan. Sa aking palagay, ay maaari tayong bahain kung patuloy tayong magtatapon ng basura kung saan-saan at magpuputol ng puno. Sa aking pananaw, hindi matatapos ang pandemyang ito kung hindi natin kayang disiplinahin ang ating mga sarili. Hala, sa tingin ko, yung lala
biktima. Sa totoo lang, hinahangaan kita sa iyong kakisigan, katapangan, at katalinuhan. Ang nagsasalita ng ganang sarili ay naghahangad na parangalan siya, ngunit tapat at matuwid ang sinumang naghahangad na maparangalan ang nagsugo sa kanya. Mula sa Juan, Kapitulo 7, versikulo 18. Yan ang mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay o pagpapahayag ng neutral na opinyon. Ano nga ulit ang 8 pahayag na ito? Magaling! Ito ay ang kung ako ang tatanungin, kung hindi ako nagkakamali, sa aking pagsusuri, sa aking palagay, sa aking pananaw, sa ganang sarili, sa tingin ko, at sa totoo lang. Muli, tandaan na sa pagbuo o pagbibigay ng matatag at neutral na opinyon, kinakailangang nasa unahan o simula ng pangungusap ang gagamiting pahayag, saka ito susundan o dudugtungan ng iyong sariling opinyon. Naway naging malinaw sa inyo ang ating talakayan tungkol sa pagbibigay o pagpapahayag ng ideya o opinyon. Ngayon ay dumako na tayo sa ating mga gawain sa araling ito. Ngunit bago tayo magsimula sa ating unang aralin, bigyan muna natin ng pakahulugan ang salitang debate. Ang debate ay isang sining ng pakikipagtalastasan sa pagpapahayag ng ating saloobin, nararamdaman o paniniwala tungkol sa isang paksa, issue o usapin. Sa debate, mayroong 2 pangkat na binubuo ng isang pangkat na panig sa proposisyon at isang pangkat na oposisyon o hindi sumasang-ayon sa proposisyon. Mayroon ding isang moderator na nagsisilbing tagapamagitan ng 2 panig at nagsisigurong maayos ang magiging takbo ng buong debate. Muli, ang isang debate ay binubuo ng pagtatalo ng 2 koponan o pangkat na nagbibigay katwiran sa isang proposisyon o paksang napagkasunduan lang pagtalunan. Ngayon, para sa ating unang gawain, mayroon akong halimbawang debate na ipanunood ko sa inyo. At suriin ninyo ang paraan ng pagpapahayag ng ideya o saloobin ng mga kalahok sa debating ito. Welcome sa ating debate ngayong taon na may temang ang palaaral at di palaaral, yaman ng bansa. Sa oras na ito, ating tunghayan at masusing pakinggan ang debate ng 2 pangkat, ang palaaral at di palaaral. Alam namin na kami ay nagdudulot ng kasiyahan sa aming guro, magulang, lipunan, pamayanan at bansa dahil sa aming pagsusunog ng kilay. Naabot namin ang kaalamang minimithi ng bawat isa. Kami iyong madalas nasa loob ng silid-aralan at masusing isinisilid sa isip ang aralin. Kami iyong kapag tinanong ng guro ay bumubukas sa aming isipan ang mga kasagutan. Kami rin ang taga sa panahon dahil madaling makakuha ng hanap buhay. Huwag sana kayong balat sibuyas sa aming pahayag, ngunit nako, kabilang kami sa tagapag-unlad ng ating bansa. Kayo, ganon din ba? Oo, kabilang din kami sa tagapagpaunlad ng bansa. Kahit mahina ang aming ulo na ang aming laging uwi sa itlog, kalabasa at palakol sa magulang namin, nako. Tingnan niyo, pagdating ng panahon, yaman din kami, di ba? Paano? Kahit sa panahong di nakakakuha ng mataas na marka, Biyernes Santo ang aming mga mukha, kung kulilat sa mga aralin, isipin din ninyo ang aming kabutihan. Pakisuriin nga ninyo na bagamat kami tinatutaguri ang physically fit but mentally absent.
Mayroon kaming natatagong talino na magpapaunlad ng sarili, tahanan, pamayanan at sa bansa. Kayo ay taingang kawali sa aming pahayag. Pero, alam ba ninyo, kahit mahina ang ulo namin, may lakas at natatagong galing naman kami. At may lakas kami na kung minsan, ito ang kailangan din naman, di ba? Tama kayong dalawa, kasi sabi nga, kapag ang walis ay binigkis, ito ay nagdudulot ng kasaganaan at katagumpayan ng pamilya at bansa. Ngayong natapos na nating panoorin ang halimbawang video ng isang debate, sasagutin natin ngayon ang mga katanungan sa loob ng 10 segundo at isusulat ninyo ang inyong mga kasagutan sa inyong sagutang papel o kwaderno. Unang katanungan, paano pinaglaban ng magkabilang panig ang kanilang posisyon sa paksa? Nasagot ba ninyo ang tanong? Magaling! Ipinaglaban ng magkabilang panig ang kanilang posisyon sa paksa sa pamamagitan ng paglalahad ng katwiran o pagpapahayag ng kanilang ideya upang mahikayat o mapaniwala ang mga tagapakinig sa kanilang paniniwala o paninindigan. Saan nila madalas ibinabatay ang kanilang pangangatwiran? Sa opinyon ba o sa katotohanan na may mga ebidensya? Tapos na ba kayong sumagot? Mahusay! Madalas ay binabatay nila ang kanilang pangangatwiran sa opinyon na may pinagbatayang ebidensya o pangangatwiran na may sinusuportahang katotohanan. Sapagkat sa pangangatwiran, kinakailangang may sapat na batayan sa mga bagay na ating ipagmamatuwid o sapat na kaalaman sa paksang ating binibigyang katwiran. Ikalawang gawain. Narito ang ating panuto. Bilang isang kabataang Asyano na naghahangad ng isang mapayapa at maunlad na mundo, isulat sa talahanayan ang iyong sariling opinyon kung ano-ano ang mga dapat taglayin at hindi dapat taglayin ng mga kabataang Asyanong tulad mo upang magkaroon ng kaunlaran at kapayapaan ang mundo. Sa talahanayang nakikita, isulat sa kaliwang bahagi ang katangiang dapat at hindi dapat taglayin ng mga kabataang Asyano. At isulat naman sa kanang bahagi ang epekto o dulot nito sa pamayanan o sa mundo sa kabuuan. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo sa pagsagot sa gawaing ito. Tapos na ang ating oras. Ngayon ay dumako na tayo sa pagsagot sa ating talahanayan. Ang isa sa mga katangian na dapat taglayin ng isang kabataang Asyano ay may pagpapahalaga sa sariling pinagmulan. At ang epekto nito sa pamayanan o sa mundo sa kabuuan ay kahit saan ka man mapadpad, mapaibang bansa o kontinente man, ipagmamalaki mo ang sariling bansa o lugar kung saan ka nagmula. At ang isa sa mga katangian na di dapat taglayin ng isang kabataang Asyano ay pagsuporta sa desisyon ng ibang bansa. Ang epekto nito sa ating pamayanan o sa mundo sa kabuuan ay ang patuloy na pagtangkilik sa produkto at kaugalian ng ibang bansa. Magaling! Nasagutan ninyo ng mahusay ang ating mga gawain. Naway, marami kayong natutunan sa ating talakayan. Hanggang sa susunod na episode na ating SibyaEskwela sa KapWest, ako, si Binibining Galo ng Mataas na Paaralang Pambansa ng Simong, maraming salamat at pagpalain nawa tayo ng may kapal. Hanggang sa muli!
mao kana si Ma'am Maylin Galo gikan sa Simong National High School. Okay? Lively kayo ang pagdemo, ang pag-present ni Ma'am Maylin, no? Siya raw katulgon pa ang mga bata sa pag-abot sa Filipino nga subject. Murag di na gyud. O karon atong i-check kung pwede ba nato siya imbitahan on screen. No, kay kuya biya kayong pagka-present ni Ma'am, no? Change outfit kanunay. Niabot sa lain-laing lugar. Og lain-lain nga mga karakter iyang gikuan gipakita. Og ato asang basahon kining isa ka komentaryo or message nga gikan ka Ma'am Shara Mininyel. Congratulations Ma'am Maylin, the best. From Ma'am Carlin Jane Dusal, congrats Ma'am Maylin Galo. Yes, congratulations Ma'am Maylin. From Ma'am Mitch Kalaputok, kawaw sa presentation ni Ma'am Maylin Lodi. Pet malu kaayo. Congratulations Ma'am, maka-inspire jud. Oh, from Sir Bayani, galinga ato oy, ilis-ilis pinalive. Go go Ma'am Maylin. Kuya jud kay nga presentation, no? From Zarmaine Navarro, Ma'am Maylin. Yes, congrats Ma'am. From Anivic Manili, galinga jud sa concept Ma'am Maylin Mercado Galo. Congrats. From Ma'am Leslie Lagunday, God bless Ma'am Maylin Mercado Galo. From Ma'am Shara, wow Ma'am Maylin, go go go. From Sir Jelvin Claro, grabe jud, go go go. Sai, proud Brad, congrats. Daghang salamat Sir Jelvin Claro sa mensahe. From Ma'am Mary Joy De Ocampo, go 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 Ma'am Maylin Mercado Galo. Is very howdest kaayo oy. Proud kaayo me. Sa Emohamyang. From Ma'am Lagunday, woo, congratulations Ma'am Maylin Galo. Worth it ang 13 kapag ilis og sinina. Ha? Wala tingala Ma'am imong mama nga nagdala kag dagang sinina og ilisan? Wa ka naalaan nga mulayas ka? From Ma'am Ivy Hiso, proud here sa magaling na guro sa Filipino ng Simong National High School, Maylin Galo. Pinaghirapan at pinagandaan talaga ang presentasyon upang maintindihan ng lahat. Congrats! Wow! Daghang salamat, Ma'am Hiso. From Ma'am Anivic Manili, i-level up na jud na imong career, Ma'am Maylin Galo. Support me diri na side sa Simong National High School. Unya, basig nakapasok na sa stream, ato na interviewon. Okay, wala man gyud si Ma'am, dili gyud daw siya kapasok sa stream nato, no? Sayang. Ato siya mahinabi unta kung unsa kahasol nga mag-ilis-ilis. O karon, maadto na kita sa next nga presentation. Presentation ni sa ihang kauban nga magtutudlo pod sa Simong National High School. Kini ihatag kanato ni Sir Jelvin Claro. Iyang i-present ang TLA 9 mahitungod sa hazard, risk, and exposure in the farm. No, ato ang i-present na on screen ang presentation ni Sir Jelvin Claro. Maayong buntag ug gandang buhay sa atong grade 9 students, mga ginikanan ug viewers dinhi sa atong Sibyahanan sa KapWest. Ako si Jelvin Ganal Claro, Junior High School Teacher 3 sa Simong National High School, ang inyong teacher presenter para sa subject sa Technology Livelihood Education or TLE 9, Agricultural Crop Production in C1. Karon, handama ang inyong ballpen, papel, self-learning module alang sa atoang tumong karong adlaw. So now, let us answer first the activity. Direction. Answer the following table below by substituting the given series of numbers to our English alphabet. Ang number 1 is for A, to 26 is Z, sama sa unang table. At dunay 8 nga numbers sa ubos nga table.
Ato ang i-substitute kini sa English alphabet mao nga adunay letrang H sa taas sa ato ang table. So, let us try to answer. Okay, so let us reveal the answers. First, we have the word hazard, followed by risk, and the third is exposure. Very good! You got it! Now, atong isa-isahon karon para masabtan unsa kining tulo ka words. Una, hazard. This is the potential for harm or adverse effect on an employee's health. Anything which may cause injury or ill health to anyone at or near at workplace is hazard. In short, delikado. Second, risk. This is the likelihood that a hazard will cause injury or ill health to anyone at or near a workplace. The level of risk increases with the severity of the hazard and the duration of frequency of exposure. Third is exposure. It occurs when a person comes into contact with hazard. Aduna kitay mga klase sa hazards. Ug mao kini. We have different classes of hazards. As you can see the pictures, there are so many classes of hazards. First, we have the physical hazard. Physical hazard. What do you mean by physical hazard? These are an agent factor or circumstance that can cause harm with contact. Example, floors, stairs, fire, manual handling, slippery surface, and etc. Mechanical or electrical hazard. These are created as a result of either powered or manual use of tools, equipment, or machinery. Example, electricity, machinery equipment, pressure vessels, and etc. The next is biological hazard. It poses threat to health of the living organisms, primarily to humans. Examples, bacteria, viruses, mold, mildew, insects, vermin, and animals. The last is psychological environment hazard. Is any occupational hazard related to the way work is designing, organize, and manage, as well as the economic and social context work. Examples, workplace, stressors arising from a variety of sources. Kini ang health and safety hazards na makita nato sa ato ang farms. Una, chemicals, pesticides, dust, grain bins, hand tools, noise, livestock handling, machinery equipments, tractors, ug manure pits. These are the list of possible hazards in agronomical operations. Example, handling farm tools, possible harmful effects, wounds, cuts, possible preventive actions students can take, observe safety precautions. Another hazard is unlevel terrain, possible harmful effects, falls, cuts, possible preventive actions students can take, observe safety signs, and wear PPE or the proper protective equipment. Next hazard is in manual handling, bending, reaching, stretching, pulling, lifting, repetitive motions, awkward posture. Possible harmful effects, musculoskeletal disorders, including sprains and strains. Possible preventive actions students can take. Use mechanical aids provided. Seek help when you think team lift is required. And exercise, warm up, stretch before starting to work. The next hazard is heat or cold with weather conditions. Possible harmful effects, heat rashes, heat cramps, heat stress, dehydration, loss of fine motor controls, sunburn,
numbness, and frostbite. Possible preventive actions students can take. Be aware of potential for hot or cold weather conditions to cause illness. Rest and seek assistance if you feel that heat or cold may be affecting you. And next one is to wear appropriate clothing and take regular rest breaks. The next hazard is handling soil and potting mixes. Possible harmful effects. Legionnaire's disease. Possible preventive actions students can take. Follow hygiene procedures and wear appropriate clothing and PPE. We have 4 steps in risk management. I, A, C, R. I means identify the risk. A means assess the risk associated with hazard. C, control the risk. And R, to review the process. The first step in the risk management is to identify the hazard. These are the methods to follow. First, we have to review the injury and illness reports. Second, staying informed on trends and developments in workplace health and safety. Third, reviewing the potential impact of new work practices. Fourth, doing work through surveys, inspections, or safety audits in the workplace. Considering the OHS implications when analyzing work processes, investigating workplace incidents, and the last is to get feedback from employees. The second step is to assess the risk associated with hazard. Third one is to control the risk. These are the 3 categories of control measures you might take. First, eliminate the hazard. Second, minimize the risk. Third, introduce backup controls when all other options in the previous categories have been exhausted. And the last step is to review the process. Nakatabang ba ang atong diskusyon karon? I hope so. Karon, para mahibalaan nato ang inyong level of understanding niini nga leksyon about hazard, risk, and exposure in our farm, andama ang inyong papel o ballpen para sa inyong mga answers. Choose the letter of the correct answer. 1. Into contact with the hazard, it is known as blank. A. Hazard. B. Risk. C. Exposure. D. Safety. The correct answer is C. Exposure. Number 2. It is the potential for harm or adverse effect on an employee's health. A. Hazard. B. Risk. C. Exposure. And D. Safety. The correct answer is A. Hazard. Number 3. Which of the following hazard classification includes bacteria, viruses, insects, and animals? A. Physical. B. Biological. C. Chemical. And D. Mechanical. The correct answer is B. Biological. Number 4. What is the possible harmful effect in handling farm tools? A. Respiratory effects. D. Heat rashes. C. Dehydration. And D. Wounds. The right answer is D. Wounds or cuts. For the last question, which of the following is the last step in risk management? A. Identify. B. Assess. C. Control. And D. Review. And the correct answer is D. Review. Great! Congratulations! You have answered all the questions perfectly. Thank you for your participation, and I know that you can identify now hazards in the farm.
Hinaot nga aduna mo'y dako nga nakutlo sa atong lesson karon about hazard, risk, and exposure in the farm. Let's keep learning with fun and excitement in TLE 9. Hangtod sa sunod nga episode, dinhi sa Sibyahanan sa KapWest, ako nagaingon, daghang salamat, keep safe always, and to God be the glory. Okay, daghang kayong salamat Sir Jelvin Claro. Sigurado gyud nga daghan silag nakutlo gikan ang kahibalo gikan sa imong presentasyon. No, mao kana sa makausab si Sir Jelvin Claro gikan sa Simong National High School nga iyang gipresenta mahitungod sa hazard, risk and exposure in the farm. Og karong takna Maadto na kita sa atoang ulahing presenter ug sa dili pa ato sang basahon kining mga mensahe from Ma'am Shara Mininyel. Wow, congratulations Sir Jelvin. How'd kaayo sir with heart. From Ma'am Rosette, Ma'am Rhoda Rosette, congratulations Sir Jel Clear. Happy to see you on screen. Proud school head Diring Dapita. Mabuhay KapWest. From Ma'am Anivik Manili, congrats Sir Jelvin. Human na jud. From Ma'am Rubilin Dasas, congrats Sir Jelbs. How des kayo? From Ivy Hiso, go Sir Jelvin, God bless. Go Tier. From Ma'am Donabel Dimirin, wow Brad, congrats, ma-pressure man pud ta ani oy. Ma'am, ay ka pressure, ikaw na ba sunod? From Ma'am Maria Teresa Sermon, dili na basta-basta si KapWest daw nabalhin na ABS-CBN. Naana diri ang SibyaEskwela. Congrats mga presenters og sa mga TWG. Salamat Ma'am Sermon. From Ma'am Zermaine Navarro, Gogo Sir Jel, clear. Congrats. Wow, another how desk from Simong National High School. That was from Ma'am Shara May Ninyan. And daghang salamat sa makausab Sir Jelvin og sa mga magtutudlo nga nihatag og ilang mga mensahe og mga appreciation sa mga presenters nato karong adlaw. Og para sa ato ang last but not the least presenter from Luna National High School, kung diin iyahang ipresenta kanato ang mahitungod sa elements of story sa kuan siya English 10, no, kini ihatag og presenta kanato ni Ma'am Donabel D. Dimerin. Good day. Hi, I'm Teacher Donna. I am your teacher in English 10. Today, you will learn how to appraise the unity of plot, setting, and characterization in a material viewed to achieve the writer's purpose. You will be also analyzing a summary from a short film to achieve the above-mentioned skill, evaluating how the plot, setting, and characterization play together to get the purpose of the author. This skill is very important because it will help you understand the purpose of the movie or film. Our competency is about appraise the unity plot, setting, and characterization in a material viewed to achieve the writer's purpose. Try to look at the picture. Are you familiar with this picture? Yes, it's a sandpiper. In our lives, we hear and create stories. When we are at home, we enjoy watching movies or films. Today, you're going to read or listen to a story, A Piper, short film by Alan Barillaro. A flock of sandpipers hunt for food at seashore.
rushing to peck at the sand when the tide recedes and retreating when it comes in. One baby is encouraged by her mother to join the flock, but she fails to retreat in time and drenched by the incoming surf. The incident leaves the baby terrified of the water. She refuses to leave the nest, but soon notices a group of hermit crab digging into the sand to find deeper food and keep from being buffeted by the tide. By copying their behavior, she starts to see the beauty of the underwater world and becomes skilled at discovering food for the flock. Now let's interpret and evaluate to understand the story by answering the questions. Who are the characters in the story? The baby piper and his flock. Where did the story take place? Describe the setting. At the seashore with waves coming back and forth to the shore. There are also other young and adult sandpipers searching for food in the seashore. What is the story all about? The movie or story is about a baby sandpiper. A flock of sandpipers hunt for food at a seashore, rushing to peck at the sand when the wave recedes and taking flight when it comes in. One baby, named Piper, is motivated by her mom to be part of the flock and get meals. However, she fails to pull away in time and is soaking wet through the incoming surf. The incident leaves Piper terrified of the water. She refuses to depart the nest but soon notices a team of hermit crabs digging into the sand to find deeper food and keep from being buffeted with the aid of the tide. By copying their behavior, Piper starts to see the beauty of the underwater world and becomes knowledgeable at discovering meals for the flock. What is the author's purpose? The writer's purpose is to entertain. The author wants to convey the message that we need to face the challenges in life to be able to survive. How did the setting, characterization, and plot help achieve the author's purpose? The setting, characterization, and plot work all together to achieve the purpose of the writer, which is to entertain the reader. They also helped in achieving the theme of the story by showing the reader how the sandpiper conquered his fears. The questions that you have just answered talks about the elements of a story. The first one is setting. Setting deals with both the physical location and also the time and the social and cultural conditions in which the characters exist. It helps define and shape the character for the reader. The next element is character. A person or animal or anything that is personified. There can be one main character or many, and often there are secondary characters, but not always. Characterization is also used by the writers to highlight and explain the details about the character in the story. Oftentimes, it talks about how the character behaves. The third one is the plot, the series of events that happen in a story. It includes an introduction, rising action, a climax, the falling action, and resolution. Typically made up of 5 elements. The first element is exposition. At the beginning of the story, the characters, the setting, and the main conflict are typically introduced. The next is the rising action. The main characters in crisis and events leading up to facing the conflict begin to unfold. The story becomes complicated. The third element is climax. At the peak of the story, a major event occurs in which the main character faces a major enemy, fear, challenge, and other source of conflict.
The most action, drama, change, and excitement occurs here. The fourth is falling action. The story begins to slow down and work towards its ends, tying up loose ends. The last one is resolution, also known as the denouement. The resolution is like a concluding paragraph that revolves any remaining issues and ends the story. The diagram shows the plot of the short film Piper. As you can see, the story started with the exposition where the sandpiper was introduced as the main character. The setting was also revealed and the conflict was presented. A flock of sandpiper hunt for food at the seashore, rushing to peck at the sand when the wave recedes and taking flight when it comes in. Then it is followed by the rising action, where the baby piper was motivated by the mother to face his fears. The story now becomes complicated. Climax comes next, where the highlight of the story occurs. However, she fails to pull away in time and is soaking wet through the incoming surf. The incident leaves Piper terrified of the water. She refuses to depart the nest. After that, the story begins to slow down to work towards its ends. This is the falling action. Finally, the resolution comes in, where we can find the concluding part, which also includes how the character and his problems change eventually. Take note that the author brings the message of the story by using characterization, plot, and setting. Let us remember that the setting, characterization, and plot are important because they help achieve the author's purpose. Your activity: watch a movie or a short film of your choice. Then answer the following questions. Who are the main characters? Describe each briefly. Describe the setting. What is the message of the story? Identify the major events by using the plot diagram. Mana? Ends my lesson. Thank you for watching. Keep safe, everyone. Okay, dagan kayong salamat Ma'am Donabel sa imong presentasyon mahitungod sa mga elemento sa usa ka sugilanon or elements of a story, no? Okay, nagsunod yun no ang mga mag-igsuon gikan kang Ma'am Maylin, Sir Jilvin ug Ma'am Donabel, mga mag-igsuon man ni sila sa pagtuo. Oh, congrats sa mga igsuon. Okay, nayo sa kaminsahe from Ma'am Kalibo. Wow, kahawd na lang jud ni Ma'am Beauty and Brain. Congrats. From Ma'am Rosette. Congratulations, Ma'am Donna of Luna National High School. Congrats, Ma'am Donabel. From Sir Edward Amogis. Hi, Donna. I'm listening your presentation. Kaya daghan kayong salamat, Sir Edward, no, sa pagpabiling nga aktibo nga nagapaminaw o nagasubay or uban ka namo sa amuang matag simana o matag adlaw nga pagsibya sa Kapalong West District. From Ma'am Navarro, gwapaha sa teacher oy, congrats Ma'am Duna, proud co-teacher here. From Ma'am Navarro, go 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 Ma'am Donabel Dimirin. Daghang salamat Ma'am Zar. From Sir Gel Clear or Jilvin Claro, go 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 Sai Donabel. From Sara Dionas or Ma'am Sara Kubar, congrats to the anchors, pinahawdes na jud Sir Kin. Kay daghan kay salamat Ma'am Sara sa imong appreciation. Salamat kay Ma'am sa pagsalig pod. Wow, kaayo, congrats Sir Jilvin. Okay, congrats daw Sir Clear.
From Ma'am Juan Balansag Zaulda. Congrats Ma'am Donabel Dahunog Demerin. Congrats Ma'am. Daghang salamat pud Ma'am sa imong mensahe. From Ma'am Rubilin Dasas, congrats Ma'am Duna, proud silingan here. Okay, mga kasilinganan nato diha nga naminaw, daghang kayong salamat. Og wala na kita ilain pang mga magtutudlo nga magpresenta karong adlaw, diha na natapos ang ato ang pagsibya karong taknaa. Daghang kayong salamat. Daghang kayong salamat sa mga niduyog kanato online sa YouTube o sa Facebook og sa mga magtutudlo nga ning tune in nga niduyog pud nato kanato karon. Og akong imbitahan pagbalik on screen ang ato ang Public Schools District Supervisor Ma'am Sara Pasyon Cobar para sa iyang mensahe or panapos nga mensahe ni atong aktibidad karong adlaw. Excuse Ma'am Sara, naka-mute ang imong mic, Ma'am. Salamat kayo, Sir Kin, Kasibya Kin, no, for hosting or anchoring for this episode for the junior high school. O sa tanan po natong mga viewers and mga commenters, labi na gyud ang pinakabtik nga commenter nato si Sir Edward Amugis, no? Always Yes, siya na naga-inspire, nagahatag og inspiration sa ato, no? Those words really, the presence, it really inspires us to continue, to go on, go on, go on para sa bata, para sa bayan. And atong sultian ng atong mga viewers, tomorrow again, we will be having our Sibyahanan sa KapWest for the senior high school. Friday, ayaw gyud ninyo si Piata, aron nga kamo maka-assist sa inyong mga kabataan sa pagtubag sa mga pangutana nga naa sa module. Gipa-simplify gyud nato ang ato ang mga pag-tutorial nato dinhi karon para sa ato ang intervention program Sibyahanan sa KapWest para sa bata, para sa bayan. Mayong udto and salamat sa tanan. Salamat sa mga viewers, salamat sa TWDG, sa tanan pati sa atong mga anchors. Salamat kayo. Mayong udto or hapon naman dai Sir Jervin. Yes, Wa pa ko'y ma'am. paniudto ba? Paayong udto hapon sa ato ang tanan. Okay, daghan kayong salamat Ma'am Sara sa imuhang mensahe, mubo nga mensahe. Og akong usabon, ayaw kalimti mga ginikanan og mga kabataan nga ugma, mag-uban-uban na pod kita ugma pohon para na pod sa bagong mga presentasyon para sa mga senior high school, no? Og ayaw nyo kalimti nga mag-tune in ugma alas 9:30 gihapon sa buntag. Daghang kayong salamat og dalaygon ang Dios.